Hello Katips TV! Welcome back to my channel! So guys, super exciting nitong ating tutorial for today. So guys, gusto ko lang pong i-share sa inyo kung paano nga ba maging Shopee affiliate marketer. Ayan, especially guys, meron akong mga nababasa sa mga groups, FB groups, na hindi pa nila alam kung paano nga ba maging Shopee seller affiliate or paano sumali sa program na ito. So guys, ano nga ba itong Shopee seller affiliate program na ito? So guys, para lang po ito sa mga Shopee seller. So guys, kapag ka nag-fill up ka dito sa form na ito, may ibibigay sa inyo si Shopee na link guys, which is yun yung i-share mo sa FB, sa mga Instagram, ganyan, sa mga online platform, para kumita ka guys. So guys, for example, itong link na binigay sa inyo ni Shopee ay, so for example, shinare ko siya sa social media, sa FB, sa Instagram, and then kinlik yun ng viewers or ng buyer mo. So guys, magdadirect siya mismo sa shop mo. And then, pag may nagustuhan siya sa shop mo guys, pag bumili siya ng product doon, pag chinek out niya, nakabenta ka na, plus kumita ka pa guys. So guys, napakalaking tulong nitong Shopee Seller Affiliate Program na ito ni Shopee. Kasi guys, nakabenta ka na, kumita ka pa. So guys, paano nga ba mag-fill up ng form dito? Or paano nga ba maging Shopee Seller Affiliate? So, paano mag-register dito? So guys, ilalagay ko po sa description link sa baba. Ayan, lalagay ko dyan guys yung link kung saan ka po magre-register. And guys, take note po na maabot siya ng 1 week before ma-approve ni Shopee. So, may mga tatanong lang naman siya dyan ng mga name, number, username mo sa Shopee, password, and so on. So, guys, kapag madali lang naman siya, guys, makapasok. So, guys, para lang po ito sa mga Shopee seller, ha? Paano nga ba kumita ng pera dito sa Shopee? So, guys, napakalaking tulong nito sa atin, especially kung napakalaki or marami kang benta in a week. So, guys, ang pagbibigay ng payout ni Shopee is every 15th and 20th of the month. So guys, eto siya guys, ayan yung sample niya. So guys, yung link na yan, hindi mo siya makakopy. So, i-type mo na lang siya sa Facebook mo or sa message mo, ganyan. I-type mo guys, gayahin mo lang yung link na nakalagay. So, yun na po yung i-share mo sa social media mo. Ayan, the more clicks and the more na umorder sa'yo is the more na percentage or the more na kikitain mo dito. So, guys, ginagamit ko to kapag meron ako mga checkouts. Kasi, guys, okay seller po ako. So, ginagamit ko to kapag may mga Shopee checkout ako na mga buyers. Sinesend ko tong link na to, guys. Yung link ko na binigay ni Shopee, sinesend ko sa mga buyers. Kasi guys, magdadirect siya mismo sa shop ko sa Shopee. So, sasabihin ko na, sis, pakiclick na lang ito and then, pakihanap itong, example, yung checkout link ko na yun. Isesend ko sa kanya yung screenshot, then, pakiplace na po yung order mo. Ayan. So, guys, nakabenta na ako and then, magkakaroon pa ako ng commission. Depende yan guys sa category ng items mo. So guys, what is the Seller Affiliate Program nga po ba? Seller Affiliate Program is a program that rewards sellers for converting their social media audience into Shopee buyers. So guys, itong program ni Shopee na to, kasi ang tingin ko dito kaya nila to ginagawa guys is para makagain sila ng maraming customers sa paraang hindi na sila magbabayad sa mga influencer, ganyan,
para makaiwas sila sa mga ganong. Syempre guys, ang mahal nga naman, diba? Pag mga influencer, mga artista yung magpo-promote ng Shopee, diba? So guys, especially kunyari, pagka shinare mo yung link mo na yun, kapag kinlik yun ng makakakita guys, for example, wala pa siyang Shopee app, so magda-direct siya sa Play Store, and syempre guys, ida-download niya ngayon yun. So madadagdagan yung magda-download ng Shopee, and may possibility din na mag-order sila or bumili sila ng bumili sa Shopee since napakamura lang naman talaga ng mga tinda sa Shopee. So guys, simula nung inactivate ko yung seller affiliate program ko noong July 12, as of now, August 2 guys, ay naka-earn na ako ng 168.52 pesos. Yan. So number of orders guys, nasa 15 na yung mga umorder gamit yung link ko guys. So thank you so much po sa inyo. And then, yung nag-click ng aking link, kasi sinare ko siya sa mga social media, like Facebook, Instagram, ganyan. So 190 na. Okay? So guys, ginagamit ko din yung link ko na to kapag umu-order ako sa Shopee. Ginagamit ko din siya, and then sinishare ko din siya sa mga wala pang mga Shopee app. Kaya naman, kasi guys, pagka new user ka lang sa Shopee and ginamit yung link mo guys, super laking tulong nito guys kasi tayo din po ang magbe-benefit nito. So, simulan nyo na pong mag-fill up ng form sa Shopee para maging seller affiliate ka na din dito sa Shopee. Take note lang guys, minimum of 500 pesos po ang amount of estimated payout natin. Need po natin maka 500 para i-direct or ma-cash out natin siya sa ating seller balance. Ayan, mapupunta siya sa ating seller balance once maging 500 pesos na siya. So as of July 9, 2021 guys, ang seller incentives po, kapag ka mga women's bags, women's apparels, women's accessories, shoes, men's apparel, shoes, bags, and accessories, kapag ka new buyers yung gumamit ng link mo guys, makaka-earn ka po ng 16%. Sobrang laki guys, 16% kapag ka new buyers lang yung gumamit ng link mo. And then, commission naman guys, and then yung commission rate naman po for existing buyers or yung mga old user na ni Shopee, nakakatanggap lang po tayo ng 7.5% sa total amount purchase niya. So, hindi na rin masama, malaking tulong na din to guys. And pag mga toys, games, and collectibles, home living, ganyan, 14% pagka new buyers, and then pag existing buyer na siya, 6% lang po. And then, makeup, ayan, perfume, babies and kids, health and personal care, groceries, pet care, hobbies and stationery, sports and travel, meron tayo guys, makaka-receive tayo ng 10% doon sa mga new buyer lang ni Shopee. And then pag existing buyer na siya, makakatanggap lang po tayo ng 5%. Ayan. And then pagka laptops and computers naman po, cameras, gaming, mobile accessories, mobile and gadgets, motors, home entertainment, home appliances, digital goods, and vouchers or others, meron lang po tayo 7% kapag new buyer ni Shopee. And then pag existing buyers, meron lang po tayong 2%. Ayan. So, napakaswerte guys kapag ka yung gumamit ng link mo is new user lang talaga ni Shopee. Ayan, sobrang laking tulong nito guys, no? Ayan. So guys, I hope po nakatulong itong ating tutorial for today. Please don't forget to like, subscribe para updated kayo sa ating mga next tutorial tips like this. So guys, keep safe everyone. God bless po. Bye-bye!